Patay itong dilaw na to. Yun, what's up mga Aji, Gambino. Pala, yung mapapanood nyo sa video na to is yung laban namin ni Kadagit. Mas bodyline niya na good size. Kulay brown na tayo, na pulang-pula yung paa. Versus yung gabaldon natin na dilaw. Kakakuha lang natin na ngayon ng itlog na. Sa pa pala mga Aji, medyo nahit tayo. Ako din, nahit din ako sa YouTube. Merong copyright na yun na kiniklaim sa akin. Siguro 10 video ko yun. Yung frolic content, hindi natin na-credit yung may-ari nung sa end video natin. Gagawin ko ng paraan yun. Sana hindi nila ma-ban yung account natin, ma-block nila. Yun pa man, thank you mga Aji sa laging suporta, sa panonood. Yung mga nagpapa-shoutout ulit, thank you, God bless sa inyong lahat. Shoutout ulit sa inyo. Nga pala mga Aji, bago ko ipanood sa inyo yung video namin ni Kadagit, yung mga bagong manood pala natin, masasabi ko lang thank you. Sana mag-subscribe kayo, sana support natin tong kultura na to para mapanatili natin yung paglalaro, pag-aalaga ng gagamba, at kung ano pa man yung hobbies nyo. Suportahan natin kayo lahat. Suportado kayo ni Gambino. Bago natin tuloy, ito pala yung natira ko pang gagamba. Pakita ko lang para lang makita nyo yung pwedeng yung upcoming fights natin. Pinagpares-pares ko na yan. Siguro makita nyo naman dito. Yan, nagpares-pares ko na. Ito, may mga OS pa rin naman tayo. Nang itlog yung ibang OS natin. Yan. Yun, may Pokemon tayo. Yun guys, Pokemon Spider tayo. Yan, Gabaldon 9. Ayan, napares-pares ko na to. Kaya yun, panoorin na natin yung laban namin ni Kadagit. Thank you, much love. Yun mga Kaji, Kadagit, Ryan DC Mandaragit. Yung gagamba niya, nakita yung sa picture. Yung itim niya na mas bate, good. Sa atong Gabaldon natin, bagong-bago pa. Subukan natin mga Kaji kung kakayanin. Pala mga Kaji, lamang yung sa atin sa katawan sa galamay. Medyo mas malaki ito. Pero lalabanan tayo ni Boss Kadagit natin. Yun, game. Patay itong dilaw na. Patay yung dilaw. Hindi talaga. Tatakbo sir. Takbo mga Kaji. Yung dilaw natin tumakbo. Talagang hindi pa talaga. Hindi kakain. Baka napagod sa biyahe Kadagit yung kay Kagambino. Kasi halos pa lang siya eh. Wala pa yata kang isang oras si Gagambino dito sa bahay namin. Siguro dahil baka na-stress yung gagamba, pero try uli namin, baka magkaroon lang kayo. Ang laki Ang laki pero hindi kinakaya yung gagamba ni Kadagit Wala po, diretso pang lakad Pero maganda yan pag kinondisyon mo. Pwede ba siya? Ito mga Kaji pakita na natin ng malapitan. Ito, dilaw. Ito yung kay boss natin, yung Kadagit. Wala talaga. Takbo yung gagamba natin mga Kaji. Hindi talaga kaya. Mga veteran na to. Talagang, ayan kitang-kita nyo mga Kaji. Talagang kondisyon na kondisyon. Mas bodyline, meron na putong 3 panalo. Tapos meron ding draw. Meron draw kasi pre-na-practice ko rin yung gagamba ko. Kita nyo mga Kaji, size difference mas malaki yung sa atin, pero ito yung sa kanya, yung kay Boss Kadagit natin hindi talaga kaya. Sinubukan pero hindi talaga kaya. Andun sa pero hindi talaga yan. Ang ganda ng gagamba niya mga Kadagit Portahan natin si Gagambino mga Kadagit. Like kayo at mag-subscribe, mag-comment kayo ng mga request nyo kay Gagambino para mapagbigyan kayo. Sana lahat ng vlogger suportahan natin. Huwag lang yung kung ano lang yung napapanood nyo. Maghanap tayo ng ibang mga naggagagamba sa YouTube para makakuha tayo ng idea.
At sana lahat ng mga kabataan, lalo sa mga bagong henerasyon, dumami pa yung mahilig dito sa kultura natin patungkol sa gagamba. Yun lang, maraming salamat sa inyo. Yun mga kaji. Ano ko lang, support ko lang sa sinabi ni Boss Ryan natin. Yung mga abid yung lagi nanonood sa atin, sila Gala Myers. Yun, nagbablog din yun. Taiwan yung gagamba nun mga kaji, malaki. Support natin yun, visit nyo rin. Di ba yung gagamba 90s ba yun, yung naghahanap ng gagamba? Hilatin na rin natin sa Exotic Philippines, yung mahilig maghanap ng tarantula. Mga gagamba Pilipinas, yung sila Ivan, yan, si Dix. Supportan natin lahat guys. Sana mapanatili natin yung lagi natin ginagawa ng kabataan natin, kasi ngayon puro tablet na lang. Yun lang mga kaji, much love and respect. Boss Ryan in the house, yun. Thank you.